Pagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magbabagi po namang iba't ibang karunungan din po. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Araw ng tuwan po ngayon, Pasko na po, maulan po. Sana po ay ingat-ingat po tayo sa ating mga lakad po o mga sa bahay o sa baha. Sana po ay bago tayo matulog sa gabi, kung ganito pong may tag-ulan po, manalangin muna tayo sa harap ng altar para saka umiling tayo sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat para proteksyonan tayo sa ating pagtulog, sa ating ginagawa sa araw-araw, at ilayo tayo sa sakit sa araw-araw. Sana ay magpursige po tayong manalangin sa araw-araw para kasihan po tayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At sa mga taong masisipag po dyan, na mga taong hindi ininda po yung ulan, maraming salamat po sa inyo na kahit anong hirap sa buhay po ay hindi po kayo sumusurrender sa inyong pamumuhay po. Basta ang gawin nyo lamang po, manalangin po kayo, tapos sumabak kayo sa hanap buhay, at manalangin po rin tayo sa araw-araw na iligtas po tayo ng Ama sa lahat ng kapangamakan at sa mga susunod pang mga araw. Wag po tayong magkun po sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat na manalangin po para gabayan po tayo sa ating ginagawa sa araw-araw, at palagi po tayong malakas sa araw-araw. Yan lamang po ang aking ipukon po sa inyo. At sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw. Ang isishare ko po sa inyo ngayon po ng araw to, kahit maulan po, proteksyon sa buong pamilya kontra kulang barang, tigal po, masamang nilalang. I-screen share na lamang po, ma'am, sir, para makamit nyo po yung makuha po nyo yung mga pamilin ko po o mga aking babagi po sa inyo. Sana po ay maunawaan po ninyo ang Hiwagan ng Pangasinan po ay nagtuturo po, nagbabagi ng iba't ibang karunungan din po na magagamit po sa araw-araw. Ito po ay ipamamana nyo po sa mga anak nyo, sa apo nyo, sa sunod pang mga henerasyon po. Kaya ang dapat po yung gagawin po ay kumuha po kayo notebook at isulat po ng maayos po, na wala pong mali pong spelling po, kundi tignan nyo maigi po kung isinusulat nyo po sa inyong mga ginawang libreta po ay para hindi po kayo magkamali. Kahit ito po ay isulat nyo po sa libreta nyo po, tapos kung gagamitin nyo na po ay pwede nyo pong usalin po. Hindi po ito pwede pong usal-usalin araw-araw na paglaruan po. Kung oras na po nang gagamitin nyo po ay pwede nyo pong basahin o kahit basahin nyo po pag hindi nyo pa naisulo po ay pwede nyo basahin. Basta bukal sa puso nyo ang pagbasa po, at wala po kayong pagkamali. Kahit dahan-dahan lang po ang pagbasa, kung talagang ikon nyo po na hindi po kayo magkamali, para gabayan kayo na mga espiritu nagbabantay po sa mga binabagi ko mga orasyon po. Sana po ay magpursige po kayo na mag-aral po ng karunungan din po, para may magamit po kayo sa oras ng kagipitan po.
Pag may kaalaman po kayo sa spiritual po, may gagamit po kayo sa oras ng kagipitan po. May kaalaman po kayo na hindi po nila alam na dati po ay ordinary po lamang po kayong tao. Ngayon, pag na may marunong na po kayong may kaalaman po sa spiritual po, ay hindi na po kayo ordinaryong tao na pagkakalob ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat na po, kapangyarihan po sa pagkuhan po. At may paalala mo lang po ako sa inyo na halimbawa po ay nagbabasa po kayo ng mga orasyon po ay kung hindi nyo po mabasa po, wag nyo na po ituloy. Yung orasyon na po yan ay hindi po para sa inyo, kundi para sa iba po. Ilipat nyo na lamang po sa iba na aking i-upload po kung yung nasa bukal sa puso nyo pagbasa po na hindi po kayo mabubulol-bulol, ay sa inyo po yun, ang orasyon na yun. Huwag nyo pilitin po kung ang kanyo po, isulat nyo lamang po, ang gawin nyo po pag hindi nyo po nabasa po, isulat nyo lamang po at pag-aralan po mabuti itong pong kasi pagbasa po para kanyo po. At i-share ko po lahat po sa inyo yung mga pamamaraan po para magagamit nyo po, na hindi po ako nagbabagay po dito na hindi ko po sinishare yung pamamaraan po para alam nyo po kung ginamit nyo po ay magagamit nyo po. I-share ko po ay protection sa buong pamilya kontra kulang, barang, legal po, masamang nilalang, hiwaga ng Pangasinan po. Sana pumalin nyo po ang hiwaga ng Pangasinan po. Ito po ay bago po gagamitin yung pamamaraan po, dasalin ito bago matulog at pagkagising sa umaga po. Magdasal po ng isang ama namin, tatlong ama namin, Aba Ginoong Maria, tatlo po, luwalhati, tatlo. Tapos isunod po yung orasyon po ng tatlong beses po. Napaka-importante po ito, ipapakalog po sa inyo. Sa mga nag-aaral po sa spiritual po, kaya nilagyan ng tatlong ama namin, tatlong Aba Ginoong Maria, luwalhati, para may puder na po kayo. Pero kung may puder na po kayong sarili po na inyong gagamitin po sa araw-araw, ay kahit na isang ama namin lamang po, Aba Ginoong Maria, luwalhati, o magdasal lamang po kayo ng isang ama namin, ayos na po yun, na bangko nyo po. Kasi may puder na po kayo eh. May puder, bakod, balabal, pundo ka na kayo. Kaya pag nag-usal po kayo na napaka-importante po yung may bakod, balabal, pundo para kompleto po na kahit ano pong usalin nyo po mga orasyon na matataas po na label, ay pwede nyo pong mapandar po itong ipagkakaulog po sa inyo ang Diyos naman makapangyarihan sa lahat na pandarin nyo po yung orasyon, mapandar nyo po. Sana po bago po kayo magkon po ng iba't ibang karunungan din po, ay humingi kayo sa Diyos na makapangyarihan sa lahat bago po kayo mag-usal po ng mga orasyon po. At ang aking binibilin po sa inyo, yung kung hindi nyo po kaya pong basahin po, ang gawin nyo na lamang po, isulat nyo na lamang po, isang tabi nyo lamang po yun. Pag oras na pong maikon nyo na po, maisaulo nyo na po, pwede nyo na po magagamit po yan. Kasi may pamagat naman po yun eh. Kung halimbawa, pamatay naman kukulam yun, isulat nyo na lamang po at untiin nyo pong basahin kung kinakailangan na pong gagamitin po. At pag-aralan nyo maigi po. Yan lamang po. Ito po ay protection sa buong pamilya kontra kulang, barang, tigal po, masamang nilalang. Narito po ang orasyon po. In nomine Patri et Matri et Filii et Spiritu Sancti et Infinitum Dei Amhuman Electricity Benedictam Renadictam Beniti Immaculatam Ilibati Ilibila Iliculapa Ilibina Igraium Igrum et Iresum Aismutum. Pudiran ninyo po kaming buong pamilya sa lahat ng oras. Aum. Salin po ng 3 beses po at pabulong at ipo sa lalagyan ng mineral water para marami uminom, para kayong buong pamilya uminom. Yan lamang po.
Pag-uusal po ay daan na naman po, kung na-immerse nyo na po talaga ay bilisan nyo na po. Yan naman po. Narito na naman po yung orasyon, ulitin ko naman po. In nomine Patri et Matri et Filii et Spiritu Sancti et Infinitum Dei Amhuman Initricity Benedictam Renadictam Beniti Immaculatam Ilibati Ilibida Iliculapa Ilibina Igraium et Ireisum Aismutum. Pudiran nyo po kaming buong pamilya sa lahat ng oras. Tapos pwede nyo pong ipo sa isang basong tubig, o kung marami po kayo, mas maganda po kung ipo nyo sa isang lalagyan ng tubig, pitchil, babasagin po. Tapos ihip nyo po at ipainom nyo sa buong pamilya po, o ipo nyo sa inyong dibdib, ipo nyo sa puyo. Kung gagamitin nyo rin po sa panggamot po ito, kasi maraming kaparanan po itong kon na po ito, ay ipo nyo sa puyo o sa tubig na pinom nyo sa may sakit po, at sigurado pong malulusa po ang karamdaman niya po na spiritual po. Masalo ko yung may kon po yung na katapos nyo mong tinawas po o sinapian po ng mga masamang espiritu, maganda po itong ihipo sa puyo at tiyak na malulusa po yung kapangyarihan ng sumapi po. Napakalakas po itong kapangyarihan po ng aking ibahagi po sa inyo para makatulong po sa inyo, na kung sakasakaling po hindi na po kayo pupunta sa ibang albularyo, may kaalaman na po kayo, basta magpursige po kayo mag-aral po ng karunungan din po. Marami po ako ibabagi po dito. Tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan, at marami po ako ipagkakalog po sa mga orasyon na iba't ibang klaseng orasyon na magagamit sa araw-araw. Ito ay ipamamana nyo po sa mga anak nyo po, apo nyo, at sa susunod pong generasyon po ay makamamana po sa inyo. Maraming salamat po. Sana po mag-subscribe po kayo, mag-like and share, at pindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. Maraming salamat po sa inyo lahat.